Tapos, fish ulit. So, kanina Masisira yung makeup mo! Ulit na naman. Welcome back to our channel, Pig and Panda TV! And hello naman sa mga bago pa lang nanonood dito sa aming channel. Welcome! Welcome! And don't forget to click like, subscribe after watching this video. Yes! So, ano nga bang meron sa episode natin ngayon? Naku, Big! Excited ako ngayong araw! Boyfriend does the makeup challenge! Siyempre, disclaimer lang, itong gagawin kong makeup challenge, hindi pa siya pang wedding type of makeup. Ano lang siya, everyday look or yung para sa mga makeup ng mga kababaihan kapag papasok sa office. Okay, so stay tuned kasi dito sa Pig and Panda TV, enjoy lang ang life and share the love! Ilan na ba ang na-makeupan mo? Patay buhay. So, nag-makeup ka na nga? Wala, ikaw yun. Ba't nagbibilang ka pa? Pero dati ako na makeup nung JS prom. Ano lang din yun? Anong tawag? JS naman, JS. J talaga, hindi ba J? Wala na pinansin yan. Kasi yung JS prom. Bago din to, wala akong background. Hindi ko muna talaga sinerge sa any YouTube channel kung ano yung paano ba mag-makeup. So, kinakabahan ako. Pasmado na ako. Okay, so ikaw na bahala kung ano man maging look ko. Basta after nito, mahal mo pa rin ako. Yan, no? Naghugas muna ako ng kamay. Gaya nga nasabi niya, syempre mukha yung hawakan natin, very sensitive. So, kailangan malinis ang ating kamay. Woo! Let's start! Maganda pa rin ako. Maganda. May lagnat. Kasi ilinin mo siya. Ito na ako. Gilid? Ay, yan sa buhok mo. Okay. So first, ito muna ang moisturizer. Lalagyan natin sa kanyang mukha for about 30 minutes. Okay, so let it sink for about 30 minutes. So ngayon, alam niya kung bakit talaga matagal yung mga babae. Sa paghihintay pa lang, matuyo, 30 minutes agad ang kakainin ng oras. Hindi, syempre habang nakalive yan ng 30 minutes, meron akong ibang ginagawa. Yun. So, be productive dapat. Okay? So, hintay tayo. Sayo ka muna. Okay, so after 30 minutes, ayan, kailangan yung banlawan, syempre, para mawalan yung makapal na nilagay natin. Ayan, so dry na, malamig na ulit. And then, lagyan naman natin yung kanyang lips ng moisturizer din. So, yan. Okay, tapos let it sink again. So talaga guys, ako nag-suggest talaga dito na gawin namin. Kasi gusto ko syempre maintindihan bilang isang lalaki yung hirap ba or yung, kung bakit nga ba sila talaga nagtatagal. Okay, so una-muna, lalagyan natin ng BB cream para sa aking BB girl. So, ito lang, no? Kasmado ko. Bakit feeling ko geisha? Di pa tapos. Nakikita yung ulo mong panood. Hindi kayo nakikita yung ulo. Malaki ba?
Oo, as in. Tingnan mo. Hindi tayo masyadong lumingon doon. Okay niya. Ganda, ganda. Ganda ng ilaw. Tapos, concealer. Para i-conceal yung mga dapat tago pa din. Nakalimutan ko na yun. Ay, triangle. Ayan. Buti hindi mo nakalimutan. So, pa-triangle, kailangan pa-triangle sa ilalim ng... Kulit. Ayan. Uy, naiiyak ko. Naiiyak ko. Masisira yun. Nahihirap ako, nakakatawa. Ay, yung cross. Tanda ko yun, yung cross. Parang assured stay. Yan. Sabihin mo na. Sabi mag-clown ka dito. Hindi naman cross yung tinuro ko sa'yo eh. Ganun na, 1, 2, 3. Happy. Tapos, foundation na. Hindi ka ba nainitan? Parang kapal. Ito lang. Ito lang. Hanap pa ng makeup na hindi makapal sa katawan. Pikit. Yun na. Pwede na ba, guys? Ano next? Ito. Kawan. Pakapag-guess ako. Bakit ka na-brush? Ito yung pataas. Ito, stroke. Dampit. Yung pataas. So, para mas pumantay pa, tawag dito? Blush on. Blush on. Yan. Cool rum. Oh, that's cool. Dahil si kilay. Buti yung kilay niya, guys. Oh. May korte na. Ang paghandaan din. Hindi, makapal na talaga yan. Sundan ko lang, ha? Then, gunting. Gunting natin. Magtira ka ng pilik ha, baka mauna yan. Oh, close your eyes. Tanggol. Epekto ba? Ano wala epekto? Hindi ka kasi marunong. Dindinan ko ba? Hihilahin ko? Hindi ah! Natural to me. Arahan! Visit sa nabahan ako. Saan yung pangano? Lagi kusni mo to eh. Ay, ito ang daw. Asan na yung pag-ano? Ito. Ito! Ay! Nalito na ako.
Tingin sa taas. Hindi pala. Baba. Naririnig ko lang yun sa mga nag-ane. Tingin sa taas. Ako. So kanina Masisira yung makeup mo! Ulit na naman. So yun na nga, no? Kanina naglagay tayo ng moisturizer sa lips natin. So ngayon tatanggalin natin. Napupuksak! Ay, Diyos ko po! Hirap maging babae! Pagaling. Yabo mo. Joke lang. Bango kaya. Ulit na naman tayo. Bakit? Joke lang. So, ito na. Dito na tayo sa lips. Oo, tagal. Sabi ko nga, di ba? So, yun nga. Naglagay tayo kanina ng moisturizer. Tatanggalin natin ngayon para hindi siya malagkit. Di ba, mama? Alam ka? Ayun na. Tapos, gamit ang Super Stay Matte. Ilalim muna. Bahala ka. Pagkito. Huwag ka magulo. Matutuyo na. Joke. Bad! Ito lang. Yan. Okay. Ready? One, two, three. Tada! Ang ganda nga eh! Malakas lang ilaw. Oh. Ano sabi nyo? Ang galing yan natin yung ilaw. Yeah, natural look. Pwede na. Naparami lang yung lagay mo ng concealer. Concealer. Okay. Okay. So, medyo kumapal siya. Mas makapal yung kaliwa kong kilay kaysa sa kanan. Talaga? Yeah. Tama pa yun. Ayan o, mas malaki yung... Ayun pa. Hindi niya masyadong nataas yung pilik mata ko. Oh my God! Yung lipstick ko malalampas-lampas! Tapos ba? Guys, nakita niyo naman yung before and after. Tingnan niyo kung kanina yung look versus sa look niya ngayon. Comment niyo below guys kung ano masasabi niyo sa kanyang makeup look ngayon. Everyday makeup look. Overall, anong rating niyo, ma'am? From 1 to 10, ilang stars? Siguro mga 8.5. Not bad for a first timer. Here's their everyday look by the boyfriend. It's the makeup challenge by the boyfriend. Daw? So yan, kung nagustuhan nyo guys, please like, share, and subscribe. And kung meron din kayong video na gusto nyo i-share sa inyong pag-makeup ng inyong boyfriend or ng girlfriend sa inyong boyfriend, just share nyo lang yan at tag nyo kami sa Pig and Panda TV. Yay! That's a Pig and Panda TV. Enjoy lang ang life and share the love. Thanks for watching. Bye-bye.